Pampaputi. Yay! My favorite! Ito, nakimi chicken. Ito rin. Try ko nisin ramen. Masarap daw ito. Tiyang! Tapos, milk. Fresh milk. Fresh milk. Actually, simula high school kasi, ito na yung pinapainom sa amin ni tita. Kaya kinasanayan ko na itong inamin kong fresh milk. Ayan. Yung lasa, kasi yung lasa niya hinahanap-hanap ko. Kaya yan, bumibili na ako ngayon. Ayan, chocolate, pang snacks. And then, that's it.